guys! Welcome to my channel. So kung interested kayo malaman paano i-achieve yung look na to, so please keep on watching. Pasensyahan nyo na yung background ko, nasa CR. Hayaan nyo na, ang importante makeup. Diba? So, start tayo ng foundation. Ito yung ginagamit kong foundation ngayon, NYX. Kasi hindi masyadong makapal. At ayoko ng makapal. Kasi parang feeling ko hindi nakaka-breathe yung skin pag makapal. Ewan. It depends. Kayo bahala. Anong gamitin yung foundation. So, lagyan lang natin lahat para ma-cover up yung mga tinatago. So, yan. Kana tayo mo ito. Ito yung ginagamit kong blending brush. Sponge pala. Sorry. At i-blend lang ang foundation. Grabe. Ang dami kong wrinkles. Pagpasensyahan nyo na, tumatanda na yung lola nyo. Lagay tayo ng concealer para ma-cover up pa rin yung dark circles at kung ano pa man yung mga problema sa buhay, i-conceal natin. Kabila, merong contour, so mag-contour tayo. And then blend. And start muna tayo sa lighter shade. Para hindi mag-mix yung color sa blending sponge. Kabilang side naman para tipid. I-blend lang yung concealer. So ngayon tapos na natin nilagyan ng concealer and then scalp. Ewan anong tawag doon. Basta naglagay na tayo ng concealer at saka yung brown thing. Ngayon isa-set na mag-walk. So yun. Ngayon isa-set natin with powder. So ito yung gagamitin kong pang set. Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless. Ganun. Haba ng name. Yan. Lapit na maubos. So, ito yung gagamitin ko. Smaller brush para malagyan yung corner ng eyes. Para covered talaga. Compared sa malaking brush. Ngayon, gagamitin ko naman yung big foundation brush pa tawag dito. Blush brush. Pero ginagamit ko sa powder kasi malaki. So, cover lang natin ulit. Yung nilagyan natin concealer kanina para hindi siya mag-melt. Kilay. Magkilay tayo. May, anong tawag dito? Microblading. May microblading yung kilay ko kaya medyo may shape na konti pero lagyan pa rin natin kasi hindi makulay para kita naman. So, kokopyahin ko lang yung shape ng eyebrow ko para wala nang arte. Diretso na. So, yan. See? Kita yung ito kesa dito. So, brush ng konti para hindi harsh. Kabila naman.
Ito yung gagamitin kong palette from, ano to? Catrice Cosmetics Pro Palette. Ay, Next Gen Nudes pala. Pro. So, tingnan yung gaganda ng color. Beauty yung name. So, ito yung gagamitin ko dito sa crease para hindi siya harsh kung maglalagay tayo ng ibang color. Yun, cute. Oh, kita nyo ba? Gold. Gamitin ko na yung finger. Ngayon, gagamitin natin itong darkest shade. So, ganito ako maglagay ng eyeliner from outer corner first. Para hindi mahirap, gawin muna natin yung wings. Curl ang lashes. And tapos mag-mascara tayo. Magnetic eyeliner. Meron na siyang eyeliner at lashes na may magnet. Di ba? Sana alls. Actually, ginamit ko na yung isa. Hinati ko na nga eh. Pero, look how cool. Yun. Lalagay lang tong parang eyeliner. And then, etong lashes, magmamagnet sa eyeliner. Diba? Cool. Try natin. Yun. Dumikit. Amazing. Diba? Glittery. Love it. Kahit di na maglagay ng highlighter. Pero maglalagay pa rin ako. Extra mirror. So, ayan. Blush. Mag-contour tayo ulit. Kasi parang feeling ko ang puti ng mukha ko. So, contour ulit. Where is my handy-dandy contour? Nasira. So, contour ulit. Ito yung gagamitin natin. Ko pala. Ito. Anong brand to? Maybelline. Anong pangalan nito?
Superstay Ink Crayon. At ito yung shade niya. Kita niyo ba? So, may magka-curl tayo ng hair. Ito yung gagamitin ko. Yun. May curl na tayo. Diba? Kita ba? Kabila. Voila! Love it! So, ayan, lagyan natin ang spray para hindi mawala yung curl. Yung ginagamit ko. Thicker hair. Mukha na tayong tao. So, ayan guys. Ito na yung look. Final look. Okay lang ba? Tawag natin dito. Date night look. Para sa lahat ng may ka-date dyan. So, here's the look. Final look. Thank you for watching guys. Next time ulit.